karon mga katupay, oy. Bago tayo magsugit mga katupay, mayong buntag pala natong tanan, oy. Ang oy. Murang naipit yung kuhani da. Aramang sayuhas mga mananak. Ako naganing gisayuan, aron mauna ko. Pero giunahan pa yung kus mga mananap. Araman yun din ang sayuha kaayo. Ngit-ngit pagani kaayo mga katupay. Oh. Pero maipit yung kuhani karon. Oh. Angaw, angaw. Pero di ko alkansi mga katupay, oy. Kaya di apay tulong pangaw sa kamanan. Angaw, angaw. Usuroy sag mananapi. Ngit-ngit pa kayo mga katupay, oy. Oh. Oh. Kita mo na mga katupay. Deo sa kamananap mga katupay, o makabiyahe na o. Angaw, angaw. Para sa yuhas mananap, oy. Ah. Tutuod ay mga katupay, oy. Mahisgot man yun din na to karon ba. Kaya di man yun pwedeng kantahon mga katupay. Tapos dahil daga na kayo nakapila mga katupay, o. Dagan na kayo mga tao na nakapila pa. Iba na talaga panahon ngayon mga katupay. Oy. Dati ba? Dati. Maalala ko dati mga katupay. Ang pinipilahan dati mga katupay, pila sa pandesal mga katupay. Pero karon mga katupay, iba na talaga panahon. Hanga, oy, hanga. Di na pandesal ang pinipilahan mga katupay, oy. Hanga, oy, hanga, oy. Hospital ng pinipilahan ngayon mga katupay. Hanga, oy, hanga. Kung ang hirap na talaga magkasakit ang mga mananap. Hanga, oy. Sana swertihin ang mananap ngayon mga katupay. Hanga, oy. Aris ako direpe. Ya po siya kamananap, tulog ba? Murang naipit siguro ni Kabi iba mga katupay. O kita mo na mga katupay. O. Tulog pa ang mananap. Anga. Anga mga katupay. Oy, ang aga yun naman mga katupay. Pero mga malalap mga katupay, oh. Ayan, oh. Ang aga sa mga mananap. Ito pa yung isa mananap, oh, nagkape pa, oh. Anga, anga. Magandang umaga sa iyo, oy. Ay, magandang umaga naman katupay. Parang hindi kaya ito naipit kagabi ba? Uy, yan naipit, taplatan. Hindi ka siguro naipit kagabi ba? Mga nagising mananap mga katupay, oy. Ayan, oh. Anga, anga. Maura to mga katupay, oy. Di na ako isugin yung tanan. Tapos maipit na mga mananap. Di ako yung mananap, oh. Gandang umaga sa'yo mananap. Hindi yan ang katupay. Hindi mo yung katupay. Ayan po isa. Good morning sa'yo, oy. Yan, oh. Pagkakadap natin kalumunan mga katupay, oh. Pero ito mga katupay, oh. Tignan mo lang ano, tabahan. Daw, Porto. Alam ko alambre. Ala. Anga, oy, anga. Mura ito mga katupay, oy. Wala, dito, oh. Ang dami nakapila dito sa likuran ko mga katupay, oh. Anga, oy, anga, oy.
Dati pandesal lang pinipilahan mga katupay. Iba na talaga panahon ngayon mga katupay. Hospital ng pinipilahan. Wala ito mga katupay ay, di na ito. Naghano pagsugid, ay kapasig maipit na ko diri pa. Babay na mga katupay, babay na. Anga, anga. Anga, murag na ipit yung kuha ni mga may naalala lang ako mga katupay. Napansin ko ba? Murag na ipit yung kuha nila. May napansin lang ako mga katupay. Oy, may napansin, oy. Napansin. Sa aking mga kalumunan ba? Mga kasangkayan. Murag naipit yun siguro sila, oy. Ang mga kalumunan pagdating dito sa social media ba? Kay murag dugay-dugay naman silang wa na mag-post-post sa ilang mga social media mga katupay. Puspuse ninyo, oy. Puspuse po ba? Puspuse. Anga, oy. Siguro ang mga mananap. Kaya wala naman magsigig post-post sa ilang mga social media mga katupay. Anga, oy. Siguro mga katupay. I-shout out na lang na ako sila, no? Kaya murag nangakipit yun siguro ang mga mananap. Kaya wala naman sila mag-post-post sa ilang social media mga katupay. Oy, anga, oy, anga, oy. Di ako ron dire sa gilid sa kalsada mga katupay. Kaya basig maipit ko, basig banggaan ko sa mga mananap. Kan di malasa na yun mga katupay. Anga, oy, anga. Isang auto na lang yung mga mananap. Kaya wala yun sila post-post sa ilang mga social media. Ang mga kalumunan ba, mga kasangkayan, mga katupay. Eh sige kung huwat-huwat nila mga katupay, wala na yun sila post-post sa kanilang mga social media mga katupay. Anga, oy, anga, oy. Siguro mga pinangaipit siguro ang mga mananap. Wala post-post sa ilang mga Facebook reel. Anga, oy, anga, oy. I-shout out ko na lang kani mga mananap. Kini si Erwin Talibong ug sa iyang asawa nga si Elena Talibong, murag wa namang yun magpuspos ni mga mananap. Naman og nangaipit siguro ni. Shout out sa inyo. Oy, shout out, eh. Shout out, eh. Og si Jean Diligero Biho nga naa siya pirmi da ini post gali na ako sa social media. Ay naa dayon na siya dayon. Pirmi na siya gasuso. Tayo kayo na po. Salamat kayo. Oy, salamat kayo. Okay. Shout out sa iyo, Jean Diligero Biho. Shout out kayo ha. Sana hindi ka magsawang magsuso. At siyempre kay Edmond Tumampos. Shout out, ay, shout out, ay, shout out. Mura mag naipit man siguro kang manan. Wala na may post po sa imuhang social media. Post po, ay. Shout out sa iyo, Edmond Tumampo. Wala, to. Ito naman magiging na, eh. Kaya pati mga ipit na. Ay, di aman po'y malanap sa ulit. Panganap. Wala naman na. Dapat nakita lang pa kasi mong asawa. Nag-comment lang bagyo dire. Ay, naman dahil ko no dag mananap. Anga, o yan. Mara po mga tupay. Di na ta mag-isgotan na, oy. Basta kayo maura to. Agahong mga kalumunan kasangkayan ba? Pagdating dito sa social media ba? Mura mag nangaipit yun siguro mga mananap. Kaya naman pinipus-pus. Mura to ha. O, di na ta mag-isgotan na, oy. Basta kayo nag-shout out na ko nila. Oh, di apo yung sa kamanan. Shout out, oy, shout out.
Shout out mga taga Binyan. Yan, Binyan, Laguna. Laguna. Shout out sa inyong lahat. Okay, maura to eh. Hindi na tayo maghisgot, ana eh. Maraming salamat ha, mga walang sawang pagsuso sa inyo sa akin. Mga katupay. Mura to eh, mura to eh. Hindi na tayo maghisgotan ng uban. Kaya masig maipit ko. Kay Erwin Talibong at sa kanyang may bahay si Elena Talibong, shout out. At kay Jean Diligero Biho, shout out. At kay Edmond Tumampo, shout out sa inyo. Mga ipit yun siguro ang mga mananap. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.